Kagik. Diyan nga ranin na si kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakalop na nakakanta ba yun eh? At sa Ago na Ninoy Aquino Day, which is a holiday at ating tanagagi kanyan ang gapoy loob at saray trabaho, arom niya trabaho, tanon tamot at saray eskwilaan. Kalop kantabi ni siyempre sa magtirolingkor, magtiron kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Natan, sa itupot daray ligna ay umbali at atin tanagaging. Di na mas ambulbulat. Ya kwanda, ya appear died kaban na baloy. May 125 million, ya confidential fund. Odino sa may 545.64 billion pesos worth of flood control projects. Si katuta yung patapatang lanting tungtungan natin tanagagi ka at ay flood control projects. Good morning kay Sir Maxi Solis. Simbang iyo at atong tanagagi, di na mas ambulat. May 125 million pesos sa confidential fund o dino sa may 545.64 billion pesos worth of flood control projects. According to records sa tatang tanagagig, from July 2022 to May 2025, walay 9,855 flood control projects funded by the government. Sa ibabagada, 15 contractors cornered 100 billion pesos. That's 20% of total funds. 350 billion pesos worth for the 6,021 flood control projects. Yang apoy proper specifications and failed to meet material standards, leaving the public clueless whether these were for drainage, flood mitigation, dikes, embankments, or simple repairs. The average, the Philippines spent 1.07 billion pesos per day in 2022, 1.34 billion pesos per day in 2023, 1.37 billion pesos per day in 2024, and 1.08 billion pesos in 2025. Grabe, nakakalula yung mga perang pinag-uusapan dito at atang tanagagi kagauntan. Agtini ni anggan na 1 million, agtini akan ng siya anong nang kulabat hanggang 300,000, 400,000, kwanto at atang tanagagik, pero 1 million. Ay, sa ituan din pero, again, billion niya ay. Paano to kasi karakulyan kwarta? Na paano la kasi sa kay kwarto? Hindi mo diangang kwanto. Nita ni Rarate Ghost Flood Control Projects. Ni aso kaya ng mismo ng Presidente BBM. Mag-unta na tatang tanagagik kayagi. Anturararaya. Yawalari bibitla andaran congressman. Ya-involved sa rarayan kontrata tatang tanagagik. Mainga-ingal irat kongreso kontra si BP Sara Kwanda. Pero, nang yoy sarili yonatan. Arap kipad salming, no makapi arap kinid salming. Arap kayid salming, no makapi arap kinid sa te lupayo mismo. Kwandad si Kara. That's a challenge sa tatang tanagagik. Taniyan to'y kwanto nun ken. Senador Lacson. Lacson at tatang tanagagik. Ni hatian ng kickback sa DPWH. Ibinuking ni Lacson. Ninyo basan tayo balita at tatang tanagagik ibinunyag po yan kahapon ni Senator Panfilo Lacson ang umano'y hatian ng kickback sa mga proyekto ng gobyerno na dumadaan sa Department of Public Works and Highways. Sa kanyang privilege speech na may titulong Flooded Gates of Corruption. Grabe ito Flooded Gates of Corruption. Isiniwalat po ni Senador Lacson ang pattern ng hatian ng public funds
sa mga ghost flood control projects. Ayon kay Lacson, kalimitan ay 40% lamang ang natitira at napupunta sa aktual na proyekto. So lo and behold, Mr. President, kwanto? 20 to 25% ang kadalasang napupunta sa funder o project proponent na isang politiko. Mr. President, ang natitirang pundo para sa pagtatayo ng proyekto ay napakapalad na umabot sa 40%. Maswerte ni, no makaabot at 40%, kwanto? O kaya 40 million piso ayon sa halimbawa natin na 100 million pesos. Imagine, 100 million pesos. Si Atilak Labatla, 40 million pesos. So Mr. President, mayroong isang maliwanag na pattern, kwanto? Na pangit na pamamahagi ng mga pampublikong pundo sa mga crooks. Crooks mean mga crocodiles, mga buwaya. Agaw tanatatang tanagagik Batay sa ginawang pag-aaral ng kanyang tanggapan ni Senador Lacson, ang budget para sa mga flood control projects ay hiwa-hiwain, hindi lamang para sa grease money, pampadulas, kundi pati na rin sa mga komisyon, sa mga SOPs, mga Standard Operating Procedures, at iba pang termino na ang mga tiwaling opisyal lamang ang magkukoin para sa kanilang tinatawag na shares. Kadalasan, 8 hanggang 10% ang mapupunta sa mga opisyal ng DPWH at tinuturing na maswerte kung hihingi lamang ang inhinyero ng distrito ng 6% bahagi mula sa buong proyekto. Ngayon, ang dagdag na 2 to 3%, 2 hanggang 3% ay mapupunta naman sa District Engineering Office kung mayroong surplus sa profit ng contractor. Okay, talaga. Sinabi rin ni Lacson na 20 to 25% ng pundo ay napupunta sa funder ng proyekto o ng politiko na nagsulong na magkaroon ng pundo. Malinaw anya na halos pareho ang pattern kung paano minamassacre ng mga magnanakaw ang pundo ng publiko. Partikular na tinukoy ni Lacson ang Bulacan na nangunguna sa mga maanumalyang proyekto sa pagsugpo ng baha. Inilutang din ni Lacson ang pangalan ni Oriental Mindoro Congressman Arnan Panaligan na umaangkin sa mga proyekto sa kanyang nasasakupan. Okay. Abi lala, sasakoy. Oriental Mindoro Congressman ayamay sakimat si Gobernador na Oriental Mindoro ninang tumay proyekto ge adoral-doral ay angang kumanan to. Na umaangkin sa mga proyekto sa kanyang nasasakupan. Pinuri naman ng mga senador si Lacson sa ginawa niyang pagbubunyag ng mga palpak na flood control projects lalo na sa Mindoro at sa may Bulacan. Nakakalula yung mga nababanggit na amount ng pera. Yan ang korupsyon na nangyayari. Imagine, grabe Have a blessed holiday kapaborito, God bless. Kwanto ng Sir Jerome. No ang gapoy iamot yo, panagnakantan sotwa. Challenge ni Sir Jerome yan. Panagnakan nyo no anto itwa. Nangga po iamot yo, di bagayo, dalat yo gauntan. Actually, sa atin niya nagagawa, mangkukulkula pati. Mangkukulkulare, mayores tan kakulkul dalari congressman da. Ni Tan, singa jayod ken. Jad Leyte, ne? Sa kwanto ay Leyte 4th District Representative Richard Gomez has urged a clean mayor to address problems in his own backyard. First, before dragging the entire Congress into allegations of corruption, noting that the city of this local chief executive is drowning in problems.
Do not discredit every congressman just to make yourself look good, kwanto. You talk non-stop about corruption in Congress. Why? Because it's an easy headline, kwanto. Meanwhile, your own city is drowning in problems. The air quality is getting worse. There is not enough public transport. The waste disposal system is broken. The city is overcrowded. Illegal structures are all over, and urban planning is in shambles. Maybe it's time to fix your own house before pointing fingers at others. Mahiya ka naman, kwanto. Ng Leyte 4th District Representative Richard Gomez, pero tumala binilabalot no sa patay clean mayor si Babagato. No si patay clean mayor si kwanto Ibabagato. Pero tayo, this is the effect. Natatong talagagik, unya aso nagagawa. Bansa tayong Pilipinas, lapod saman sa statement to ng Presidente BBM, may hiya naman kayo sa inyong mga kapwa Pilipino. Di ba? Nedjat saya breakdown to ng Senador Ping Lacson ay pati Commission on Audit manaya wala mo subutang da. Naniya, District Engineer 8 to 10%. 8 to 10%. Sa reseta, bakit ano yung ibig sabihin ng reseta? Bakit may reseta pa? Reseta is 2 to 3%. 2 to 3%. Sa bids and awards, kaya pala may mga nagkakandara pang maging miyembro ng Bids and Awards. Gustong-gusto nilang sumali dyan sa Bids and Awards. Meron din silang share. 5 to 6% bids. Okay. Bali-bali bilayo. Agagi. Kanto Commission on Audit. 0.5 to 1%. Malit lang. 0.5 to 1%. Pero tumanggap pa rin kayo. Gano bintingtan, tumanggap pa rin kayo gauntan. Paano natin ngayon masasabi na pwede pa natin pagkatiwalaan yung sinasabi ng Commission on Audit? Tama bang sinasabi mo o hindi? Baka nabayaran ka rin lang. Kaya nabibigay ka ng ganyang report sa isang local official. Di ba? Nadadral may credibility nasira yung credibility nyo ngayon. Grabe kayo. Commission on Audit, dapat kayo kayong tagabantay ng pera ng taong bayan, nagauntan. Natan, ma-involve din pala kayo. Sino nang asahan natin? Paano pa natin paniniwalaan yung report ninyo na itong isang local official na ito involved sa ganyan-ganyan? Baka mamaya kunwari lang kayo, palabas lang. O nyo kayang maglalabas kayo ng report, iipitin nyo lang yun, kaya naglalabas kayo ng report. Favoring somebody else. Ay, nako. Funder, 20 to 25% na lang. Yan yung breakdown ni Senador Ping Lacson sa kanyang privilege speech sa plenaryo ng Senado, na kung saan 40% lamang ng pundo ang napupunta sa flood control projects. Ang tanong pa natin ngayon, hanggang saan yung galit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Hanggang saan? Meron bang mapaparusahan? Meron bang mananagot? Meron bang makukulong? Meron bang matatanggal sa posisyon? Hanggang saan, Mr. President? By the way, may mga bagong miyembro na po ng Commission on Audits sa Senado. Ang ex-officio chairperson dyan sa Senate President Jesus Escudero. Ito po yung mga members ng makapangyarihang Commission on Appointments. Makapangyarihan dahil kung hindi nila inaprubahan, hindi ka ma-appoint na secretary. Agaunta na tatang tanagagi.
Wadtan si Senator Bato de la Rosa, Senator J.B. Ejercito, Senator Jinggoy Estrada, Senator Bongo, Senator Rodante Marcoleta, si Senador Rodante Marcoleta, si Babagada, Abilay at sikato si Senador Miriam Defensor Santiago. Ito Senator Amy Marcos, Senator Rafi Tulfo, Senator Joel Villanueva, Senator Mark Villar, Senator Risa Ontiveros, Senator Big Subiret, and Senator Loren Ligarda. Araya, so miyembro na sa may commission, makapangyarihang Commission on Appointments. Ay, agi. Saan pa kaya dadalhin si Pangulong Marcos ng kanyang pag-iimbestiga sa mga flood control projects na ito? Hindi kaya palabas lang? Challenge po yan sa ating Pangulo kasi sabi nga ni Vice President Sara Duterte, baka naghahanap naman ng rason para sa mga susunod na pagbaha next year. Sabi ko nga, ano kayang susunod na gagamiting salita bukod sa na-overwhelm? Hanggang natatang tanagagi ka? Ge. Pero antayo, bali-bali man aten so flood control projects, mitigation, bali-bali no napantungtungan itan. Diyan sa may interview tayo karuman, at kinan engineer and former vice mayor na Bugalyon, si engineer Ernesto Aquino Mata at atang tanagagig. Tumaimbaga to ni Balikas to karuman. Dialogue. Napaka-importante po yung dialogue. Dialogue with the community. Aliwan sa may saksaki labat sa mandi desisyon. We are in a democratic country kanto. Aliliwatay diktadoryal kanto. Nang tumay gabay tumay kayarungat sikatoy na unor. Aliwan untan. Na-resolve tan so satay kanto na-resolve tan so satay problema at baha o dulap at ating tanagagik nung may dialogue kanto. Importante yung dialogue na yan, napaka-importante yung dialogue na yan. Kasi di man mo naasol jadpitong tong mo piarap mo at sare totoo as a good local chief executive, di man mo naasol so sa may marakap ya solusyon. Ya sikatutan so maka-address at sa ating problema da baha o dala patatang tanagagi kaguntan. Tas syempre si Karay manunan apektado. No din mo lap timagay so level na danom siya pa'y manunan apektado. Aguntan na tatang tanagagi. Nisi nga sayay. Unong pag-asa, unong informasyon. Makakaranas na naman tayo ng maulang long weekend o asahan dahil sa pagtawid ng LPA at nagbabalik na habagat sa bansa. Patuloy na lumalapit sa kalupaan ng Luzon ang isang LPA na patuloy na binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility na huling namataan sa silangan ng Bicol Region. Ayon sa mga weather model, hindi inaalis ang posibilidad na maging bagyo ito bago o matapos tumawid sa Northern Luzon either sa araw ng Biyernes o kaya sa Sabado at inaasahang hahatak din ng habagat na magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan. Partikular sa kanlurang bahagi ng bansa. Sakaling maging bagyo ito habang nasa loob ng PAR,
tatawagin itong isang, nako. Sa mga may lakad ngayong long weekend, planuhin nyo na po ito dahil magiging maulan po sa malaking bahagi ng bansa. Anong nyo tanay? Ngitan lalamot so habagat, ngitan lalamot so uran. Singanan karoman, okay, man karol man kirmat lalamot andekerkat. So tawa na tatong tanagagig. Mauran, tapos ngitan lalamot so high tide agi, bansag. Bansa-bansag at tatong tanagagig. Kaya naiwasan niya, wala rin lugar ya underwater. Kaya sirin, napaka-importante yung dialogue. Before implementing any flood mitigation projects at ating tanagagig, sana maisipan ng mga leaders natin na konsultan nyo naman yung mga taong bayan. Kausapin nyo naman yung mga taong bayan. That's how a leader should be. Yung marunong makinig, marunong makiusap, makiharap sa taong bayan at makikinig sa kanilang boses sa ating tanagagig. Kaguntan. Aliwan sa may, nang tumay labayo-labayo, nang tumay anunutan nyo si kato, si kayo na unor, ang ganon tulay ibaga na mas expert ni nansay si kayo, si nga mas daagan nyo ni may expert lalaingan, aguntan. Kaya no maminsan, wala ra may palpak ira, ya proyekto, ya flood mitigation project, saan ito nagagawa? Nadudulap, irekab kaabungan, gauntan. Kanyang gabagabay kuman imbaga, non-engineer, former Vice Mayor Ernesto Mata. Dialogue. Nakaukulan so pantutungtong. Tapian jaruntan at bali-bali suliknaan na balang sinansakay, bali-balin na iyarawi, so sari totoo, at anto kaman iran gunigon, yung makaisturbo at sikara, at seguridad da, tan siyempre adjad say panag-anap bilay da. Ta siyempre tanuwad tan lay dalap, apektado pati panag-anap bilay. Gauntan. Every day is important, is an important day. Every day is an important day at sa kuyat o. Kada agaw yan nabibilaya, kaukulan ti unanap, importante itanad si kato, ya unanap, tapian jaruntan, nabilay, gauntan. Insan nitan sudalap, naisturbo, gauntan. Hanggang na ni, naurasan. Insan nagunuyan, nitan lay, tulong, ayuda, manunaan si kandidato. Subutang mo, kanto, ang gano ga kanapugan. Ayaw si kato sumangit araw. Agauntan, batala may ken, may photographer, picture, smile, kanto. Ay, agi. So, hanggang saan patutungo itong problemang ito? Itong mga na-discover mga anomalya, yung mga corruption na yan. Tignan natin kung paano kumilos yung mga leaders. Pero ang kapalay malam, yung oras sa ating tanagagik. Ang tabi ang susunod kagad ang number 1 ni Kapabrito Joey Baby. Yan nga ran na si Kapabrito tayo RJ Jimenez, always at your service. Akalupang katabay langulad saya. So programang Liknay Balay sa magtarilingkor, magtariyon Kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side. Ang kapeorom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang